Guys, tapos na ako. So, ang masasabi ko lang, huwag niyong gayahin. Huwag niyong gayahin ng maligo ng flower kasi masyadong maraming lilinisin sa bathtub. Pero, okay lang siguro kapag nasa labas ka ng bahay. Hindi siya madaming lilinisin. Pero kapag nasa loob ka ng bahay, nasa banyo nyo, tapos maligo ka ng flower, hindi siya, maganda kasi. Ang daming lilinisin, grabe. Yung sa oil ko, madami din akong nilinis noon kasi ang dulas. Ito naman, ang dami namang flour. Magano na ako. Panahon kawang tinapay. Okay, so, guys, marami akong nilinisin, promise. Ang masasabi ko lang talaga, marami akong lilinisin. So, maraming salamat ha sa inyong panonood. Maraming salamat all about Mimi. Maraming salamat sa request mo. At least na-try ko na talaga siya na maligo ng flower kung ano yung feeling. Ano siya, puting-puti ka talaga. Ayun, tapos na. Malinis na ako. Nakapag-shampoo, napag-conditioner. Malinis na ulit. Wala na bang flower dyan sa buhok, sa loob-looban? Wala na yatang flower. Malinis na. So, ready na akong magsuklay. Ready na akong magbihis. Kasi maglilinis pa ako ng madami dito sa bathtub. Iyan yung lilinisin ko later. May mga buo-buo na. May nilagay pa ako dyan sa floor. Yung bathtub is nagbara. Actually, meron siyang drainage. Tapos, yan, hindi siya nagtuloy-tuloy. So, parang nasangga siya. Na-drain siya. Or, ano bang tawag dyan? Nasala siya. Nasala yung mga flower, kaya naging ganyan. So, yan yung nangyari sa bathtub ko. Yan. Maraming salamat sa inyong panonood, guys. Please don't forget to subscribe. See you on the next video, guys. See you on the next video. Thank you. Bye.